Hello everyone, my name is Angelo P. Corbillion and welcome to my YouTube channel, Mr. Corbi. Our topic for today is about how to check or test LED light. Ito yung ating LED or LED light. Ititest natin kung gumagana ang bawat ilaw. Gamit ang ating multi-tester, iset natin ang ating range selector knob sa ohm settings times 10 at simulan na nating i-check ang ating LED light. At dapat tama ang terminals na ating ititest sa test probe, negative at positive. Katulad nito. Ayan, umilaw. Umilaw ulit. Okay, umilaw pa rin. Ayan, ibig sabihin kapag umiilaw, buo yung LED light. Lagi niyong tatandaan na yung positive ay pula at yung negative ay black. Dapat tama yung terminals na i-check natin sa LED light. At kung mapapansin nyo yung pointer ng multi-tester, kada check natin ng mga LED light, gumagalaw ang pointer. Ibig sabihin may resistance. At ito rin ang nagpapatunay na buo ang bawat LED light na chine-check natin ngayon. At ganito ang tamang pag-test or pag-check ng LED light, kung buo ang ating gagamitin. Okay, na-check na natin ang bawat isa. Ibig sabihin, buo lahat ang ating LED light. And that's all for today. Please click the subscribe button. Thanks for watching. See you on my next video. God bless. Thank you.